Ang dami ko na ngayon. Pang-takbal. Guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, nandito kami ngayon sa kaingin nila nila Ate Ugay. Kukuha tayo ng patani at saka saging. Ano na kasi yung patani na pwede nang gulayin. Tara guys, maambon na. Parang maambon na nga. Maambon na talaga. Maambon lang. Kasunod doon na naman tayo. Pag may tubig naman sana. Hindi na. Kaingin nila Dana. Ayaw mo na. Niligaw mo man kami ng tiugay. Ayun, hindi na. Alam na ang daan. Mabanlog na. May haram na yan. Yun na naman ang ulan. Ito naro to na anod. Arusip yan. Ay. Ay, yung bato. Ito rin ang tayo? Doon pa, magbaba pa tayo. Yung bundok pa, guys. Dalawa? Patay. Dalawang stick ng sigarilyo. Patatagan ng tuhod. Ito na. Dito na tayo. Finding patani. Ya, bro, tuan. Balik pa lang bunga ng saging mo. Pusong saging. Ano, kaya pa guys? Pahinga muna. Tara. Init doy. Mahinit doy. Marami ka bang tanim na patani, te? Doon sana ang sultat oh.
Doon tayo. Wala lang daan doon. Ito ang bago kong kainin. Mahusay. Yun, mataas ang patani. Pwedeng sungkitin. Nagtigasan na yung iba oh. Yun naman kasi ginagabi siya tayo. Binaharbis kaya lang walang magabantay ngayong apo ko. Kalinis ng kakaingin mo oh. So, pwede ganyan. Ito guys yung kadyos. Masarap to eh. Natikman ko nung nagluto si Dana. Kainin ko ito. Kadyos. Masarap din kaya to. Akin din yung doon. Saan mag-asawa ha? Mantan hos. Kalinis ng kaingin, Ate Ugay. Kasipag naman. Meron. Wala pa nga. Kung pag-ulan na naman, magkarinit na naman yan. Magpili na naman. Wala na yan. Umakyat naman. Dapat umakyat. Kiyatin mo na. Walang tuko yan? Hindi kaya. Walang tuko yan, tay? Hindi man siguro yung maputol. Tuko, ged. Takot ka sa tuka. Walang tuko Tuko, dito. tuko, tuko. Walang tuko. Si Ate Ugay lang. Tungod Doon tungod sa taas. doon. Kaya mong akitan yan. Anong gulok mo, tay? Ito. Masarap kasi sa pinakbit to guys. Yung buto niya. Malamuyot. Malapot-lapot. Ang sabaw. Yan. Pwede na to. Ha? Itong mga magulang na ganito, yung ano naman, parang munggo. Kailangan mong ilaga. Ay, pag may tuko, tati ugay, talon. Ha? Pag may tuko, talon. Ay. Doon ka magtalon na daw sa malalim. Dan lang gam. Ilain ko to, ati ugay. Oo. Magtanim naman uli. Nagapan na ako, nagabuka na. Yan. Minsan mo daw, nag-akit na. Dapat na wag ninyong itakyat kasi sa mataas eh. Gusto mo mag-akit sa mataas? Nagatanggalang din pala. Oh, mula taas hanggang baba. Antay ito, pitasin mo dali. Yung ano lang eh. Mataba na. Nakula naman. Tipis naman yung kunin mo. Huwag nito. Umura, dito. Sa inyo. Kunto, bilag. May mas sa pag-ulan ko eh. Pag tag-araw na. O kapag tag-ulan ang tino, kahit yung munggo, masarap na. Ba't kaya? Taas unang ginapangan niya. Itong palulang oh. Oh, sinabi ko na nga, may tuko
nakakapsyan. Eh, nasa likod mo, sa likod. Ala, nagsabit siya doon sa balikat mo. Ali! Ayoko na. Katarkok. Ba't ka pangagat? Nagpaganyan, oh. Magbitis ka, hindi na matanggal. Wala yan, wala yan. Nilantok ko. Bakit hindi? Bakit? Kataas-taas. Saan na ito ko? Dapat natirad na ka, Jenny. Ayan, oh. Saan yung tuko? Ayan, nasa likod. Nagkapag sa kamay ko. Ay, ayun oo. Oo, meron nga. Dito sa likod. Ayun oh. Kalaki yata. Anak ko, nag-iinulan. Dito, kita dito. Ayan, oh. Pag ganyan sa'yo, ayoko talaga. Ayun oh. Kalaki. Sa ganyan. Kalaki. Ayun oh, kakulay nung puno Nagkapag kasi. ikaw. Ayun oh. Ayan na ako sa baba. Ay, pag ako makululi pa, may kasama yan dyan. Kasasabi niya lang na, Ganyan sa'yo, meron yan. kasasabi niya lang na kapag may tuko magtalaw. Wala na, dito sa kabila. Buti hindi ka dito nagtalaw sa malalim. May mga naputulan pa na kamo na ano. Kabilis eh. Ganyan talaga, may mga Oray lang nakarasaw. kuya, mga tuyo. Hindi mo naman ganun yan, Lord. Oo. Ba't nagdikit ba sa balat talaga yan? Ayoko katakot yan. Anong nakakatakot? Tuko o alibot? Parehas na, sa ganyan may mga balat. Oh, yan. Ganyan, no? Hindi ka nga takot sa bayawa? Ganyan sila, mga tupo yan. Na daw mag-akyat ka na ulit. Nagpababa na. Oo. Naglipat na. Kawa, maululitak pa. Yan ah. Awan mo ni Banggila. Ay, may sambong sila oh. Dapat man tayong ganyan mo yan. So, Lalo paghaluan mo yan ng gabi na mabango. oo. Sarap. Meron na eh. Ayun ang magka-partner. Ay, sarap. Kabango. Ano ba tayo nag-itok ko na? May alat pa, kating kumatan eh. Baka mapirigid ka. Nagpababa yung Dahil ko lang pababa ta. Oo, buskin mo na. Kataas ng ginapangan ba naman eh. Galuto mo pag mulaan dit, tapi nagagano. Kaya nga tayo, ba't dyan siya tinatanim sa walang ano? Sa mataas? Diyan niya gusto maggapang eh. Tapos ang baba lang. Dami na oh. Palati ng ating basket. Ikaw lang yata ang pinakamalinis na kwan dito oh. Kaingin. Yung katabi mo oh, kasukal. Buti hindi na ano yung paan ano dito oh. No? Mga nakausli na no. Dito oh. Nagtalon na din. Taas din ang tinalon niya. parang bangin. Ang natalunan yung kuwan. Anod. Parang talunan na. Dito nga nagpababa yung sa punid. Dito nagpunta. Haritata. Wala na yan. Dito. Nagbaba na yun. Naglipat na yun. Nabulabog na. Tiuga, ikaw ang pinakamalinis na kainin. Ikaw lang galinis dito? Katsaga mo man. Manaw. Yan ang trabaho sa inyo. Si Kuya Alaga ay Nakaingin din siya. Ano kanya yung suka tayo? Kuya Alaga? Bukod-bukod. Oo. Ganon? May sariling kaingin din si Kuya Alaga?
Wala. Dito na alangan maghiwalay pa sila. Wala kung gusto mo. Wala, baka malaglagan mo kami, anang ko, tuko. Yung paanong kit. Andiyan dyan sa baba, dyan sa puno. Ano ka man nalang nagiginig, rin. Damdama, pipin. Pag kita yung lino, ko. Sini. Ito. No, uwi din na din eh. Ito po. Tunugan yung tuyo eh. Grabe inton, makaawit pa yan. Eh, imuriyan tabawa damdama, ano ko ah. Wanda pa eh. Kala ko kung ano na may ano dyan eh. Ikaw lang mag-isa dito, Ugal? Hindi ka natakot? Wala. Hindi mo naman siya katulad, ante. Ikaw kasi tarkuk ka talaga. Sagad sa budo ang katarkukan mo. Sa baryo nga, takot pa ako. Alam mo matatapang ang mga buhed. Kung nagalinis na ako dito lingon na ako ng lingon. Wala kang matapos kung lingon ka ng lingon. Anong katakot mo dito man? Pag may asin, katakutan mo. Mula alas 7, alas 4 ang uwi. Inabot ka rin ng gabi dito, Ate Ugay? Huwag ka lang magpagabi. Paggawa ka ng kubo mo dito para manigaan ka, pahingahan. Oo. Bakit ay? Baka may tao Oo. May magtira? Paunahan kayo magpuno. Naglalagyan. Puno na nga. Kami eh. Nakabakda. Malalim pa ito inyo, guys. ano na to. Anong buwan mo to tinanim, Ate Ugay? Hulyo, man. Hulyo. Ilang Hulyo? buwan din pala. Ano siguro? Yan na yun. July. Abot nyo, you know. Hulyo ay. Tagal din pala Gusto ito. nyo. Ganyan dito eh. Pero ngayon nyo lang naharbisan? Sabay ito kasi sa kwan. Kadyos. Palay. May palay. At tapos kami ng palay. Patano eh. Ang kadyos ay binahalo lang sa palay. Saan pala ang ano nyo dito te? Sinuturin. Hindi. Pag may namamatay ka, ano? Doon. Kulay gulod. Anong ginagawa? Malayo pa? Anong ginagawa te? Binabaon din sa lupa. Paano? Lupa. Nakahiga? Nakaupo? Hinahukay yung lupa. Ha? Ah, nahukay din yung lupa. Hanggang sa Gano'ng kalalim tayo. magitat siguro. Lalim. Nakapahiga o paupo? Higa. Dala. Sino ba yung nagsabing paupo? Higa din. Kaya din. Tapos yung damit niya te, ano, binabalot na lang. Yung damit ay
Hindi natin sila gabal sa ano. Hindi na eh. Pag namatay tayo, hindi agad ang patay sa inyo? Oo. Ano? Hindi na ginaburol ng kahit isang gabi. Hindi na buro kahit Wala ng kabaong yun. Walang kabaaw. oo, hindi na. Wala. Ano yung ilibing nyo lahat pa siya doon sa may butas? Oo. Ginabalot Balot sa lang. kuan ba Ay, hapon. Oh, Pag hindi pa gabihin, ilibing na? oo. Hindi na yan. Oo. Kasi yung ano, alam mo ba ito yung ano? Bago, Yung katutubo rin na namatay na ano, binigyan namin ng mga pangkapi-kapi ba? Mga tinapay. Kasi alam namin, mayroon pang mga ganon. oo, mayroon. Pero ang namatay ay doon na sa, Nakalibing na. yung halimbawa halimbawa may asawa yung namatay. Yung asawa na lang yung doon sa bangayan. Oo. Yan, ano ang tawag sa siganan yung ganyan? Hindi Yung namin ano, yung Lungka, ano? Hindi nila lungkas? buron. Oo, yan. Yun, nakaburon. Buron. Yan. Ay, di kayo pwede mo masyal. Uy, gano'n na siya. Dati kasi yung sa Batu Ile parang sinsabit lang Yung, yung patay. Or, parang nakaduyan siya ganun. kahit sa amin, hindi. Pero ngayon, ano na rin, binabaon na nila. Sabit lang. Kung may narating yung mga hayop doon. Oo, inaano daw ng baboy damo. Subay. Buwa baboy. Sa ano kasi sa ano nakasabit din kasi yun. Sa Yung sa sagada. Pero nakakabaong. Anak nga ni Inso, namatay Diba? rin siya. Yung anak ni kapatid ni Yukay. Oo. Namatay nung... Wala pa isang linggo ngayon. Bakit? Ano ilang taon? Ang babae, Na ano? may sakit daw, na ubo-ubo. Dahil pa to. Ilang taon na yun? Malit pa? Malaki na, may anak na isang Ah. what anak. Wala pa isang linggo, bagay. Mangayap di 7 gabi. Si Ingking. Kapatid ni Ukay. Oo naman. Nag-ubo-ubo, nagpayat. Baka naman baka hindi, may ano, TB. may TB yun. Iwan. Kung sa buhed, ang asawa ay namatay na, doon na lang sa bahay yung asawa, kung hindi namatay. May ganit na ganyan malaki. Para hindi makita yung ano yan. Ay, yung mukha nung namatay. Ay, yung hindi namatay, yung asawa niya. Hindi siya pwedeng makita. Bakit? Bago, hindi rin pwede magsalita doon kung may asawa. Kung binata dalaga, pwede. Sa buhid. Pag may, halimbawa, yung asawa mo namatay. Tapos yung pag nasa bahay yung buhay na asawa. Oo, yan, ganyan. Naintindihan ko. Hindi siya pwedeng makita. Nakatabon lang daw yung nang damit yung ganito niya, yung ulo niya. Parang, Hindi siya pwedeng kausapin. Lahat ng mukha. may asawa. Basta ano, May walang... asawa. Pero pag dalagat binata daw, pwede naman daw. Ganyan sa buhid. Anong connect nun te? Bakit hindi siya pwede kausapin? Ganyan talaga daw ang Kultura ninyo, no? kultura ng buhid. Ano yung lahat nakatakip sa kanya? Oo. Damit daw, Halimbawa ito ay sahigan, malaki. Oh. May damit sa ganyan. mga ilang linggo yun te na ganun siya. Depende sa kwan. Pinamatay. Oo. Lalo kung kwan may anak. Bawal talaga. Ibigyan mo lang ng pagkain. Siyempre kung asawa mo yun, hindi ko maintindihan baga. Hala, hindi siya pwede maglabas din te ng bahay, no? Hindi. Paano pag halimbawa kakain siya? Siyempre doon na kakain. Doon. Bibigyan na lang siya. Bawal lang makita yung ano niya. Bibigyan Patay na yung o hindi pa. doon. Ilang araw sila doon sa loob. Patay na yung asawa niya, hindi pa. Kwan. Patay na yung asawa niya, nakalibing na. Kasi nga one day lang siya, pwede na nakalibing na yun, di ba? Hindi, wala na yung asawa niya, nakalibing na. Ngayon, uuwi na siya sa bahay niya. Yun, hindi na siya pwedeng makita ng tao. Yan. Ay, Hindi na siya ganun. pwedeng kausapin. Pag may asawa ang Pag may asawa. Pero pag binata at dalaga yung namatay, pwede naman. Kaya isang linggo daw yun na hindi siya pwedeng kausapin, hindi siya pwedeng makita. Pero depende lang. Depende sa kwan yan. Pinamatay. Anong tawag doon? Hindi, ano nga yung sasigamin kung halimbawa ilang gabi.
anong tawag dyan? Bilasyon. Yan. Ilang gabi, yung kasiyanan. Kasi kung parang ayun yung bilasyon sa kanila. Bilasyon o tawag. Nagabilasyon din kaya? Hindi na. O after living na. Pwede naman daw sila magpakapi-kape. Pero tapos Pero ng tapos living. na yung, nakalibing na yung patay nila. Oh, kasi nga Pwede hindi. silang magpakapi-kape sa bahay. Pero talaga yung namatayan na asawa, Yung may magulang na lang asawa. ang doon. Yung magulang lang niya or kamag-anak, yun yung mag-entertain. Kapatid. Mismong asawa, hindi pwede makita. At kaya ano, Nasa loob talaga yan. Bahay, sa loob ng bahay. bahay lang. Kung kailangan mo ng karamay, Next. Kung kailangan ng karamay, wala kang ano. Baka yun yung kwan nila para makapagluksa sila. Ayun siguro yung Paraan bigyan siya ng nila. time para Oo. makapagmuni-muni. Para makapagluksa pa siya. Hindi ko nga alam. Yun, Ate Ugay, siguro. Para makapagluksa siya ng maayos. Hindi siya na... nag-isip siya. Oo. Kailangan ulit ako makasawa, sabi niya. Siyempre, gakuan nga, gamuli mo na eh. Nagsalimuot ang tulubong. Awan angin. Yung ginawa ng dalawa dito kapo. Galon. Ayun sa bahay. Namiss ka niya? Dala yung dana? Ayun. Oh. Ako ay kahapon punta doon sa kwan. Dating kwan namin doon. Eh, anong gusto mong course ni Dana? Yung kunin pagka-graduate? Ay, pagtapos. Anong gusto niyang Anong gusto mong niya kunin na kurso? Gusto mo maging pulis siya? Teacher? O ano? Dayo pulis ka? Dayo Dayo pulis. ng pulis. Ayaw daw ng pulis. Teacher! Pangit ang pulis. Ayaw kasi nila yung Ang badilya. Mabilis baka mamatay agad na. Badil. Ito nga, badilya ba't dala. teacher na lang gusto mo. Teacher. Kung kaya niya. Ang kaya. Ay nga sinasabi namin sa kanya, mag-teacher na lang siya para yung dito sa Salapay. Turuan niya. Dito siya, pwede siya magturo dito. Ang kung kaya niya mag-picture, yan. Pag hindi kaya, hindi. Maghanap pa ng yung ibang kwas. Gusto mo, flight attendant, yung sa aeroplano. Lagi dumaan matu. Lagi siya sa aeroplano. Laki ang sahod nun, te. Dayo din. Kung Tangkat pa naman si Dana. kung gusto ni Dana yan, ang course niya, pwede. Kasi, kwan, alangan ako ang Yung di mag-asawa na ate Ugay, no? ha? Yung di mag-asawa. Uy, dayo. Dayo asawa. Dayo asawa. Asawa. Mahirap. Dapat tuwing mag-uwi siya dito, Ate Ugay, sabihan mo. Baka may boyfriend ka na anak. Ganun. Natanong ako dito sa bahay kung nauwi siya. Nana, dayo, lalaki ha. Sabi mo. Magtawag sa sipon lalaki. Ala ho no, ala. Wala. Dayo asawa. Dayo asawa mahirap. Ako ay nag-asawa. Maga. Bata pa. Kaya danas mo na, no? Ang hirap. Bata pa ako, nag-asawa na. Sana makatapos siya. Kung ano lang ang gusto ni Dana, ang gusto niya. Basta. Hindi naman malayo ang kwan. Magbiglaro kahit doon. Ano? Ate Ugay, nung nag-asawa ka ba, mga kaedadan mo na si Dana nun? Wow, no. Ganyan ka na kay Dana nun, nung nag-asawa ka? Puro. Wala din nga, 14. Ikaw, 14 ka pala? Eh, ako ay nag-asawa na. Mahirap ba? Asawa mo maliit. 14? Dayo. Si Dana, ilang taon na si Dana? 15 na si Dana. 15? Nalagpasan niya na yung sa ikaw 14 ikaw, di siya ngayon 15. Dana, 15. Itong kwan, April. Mag-16. Oo, mag-16 na siya nitong April. Sweet 16. Ano yung ginatago mo?
Secret. Naka-vitamins ka na naman ha. Secret. Secret. Dami nating nakuha. Oh. Meron pa dito. Sugit pa. Tama na. Tara na. Yan, meron din kaming sabao. Isang buwig. Kontra pang buhan. Tuyong-tuyo na yung ano, falls. Wala ng tubig. Sobrang init. Ay, pudutan. So ayan, dito kami maghihimay. Kasi malamig dito, mapuno. May iwalay natin yung ano, tuyo sa ano. Kasi yung tuyo, pwede natin siyang pang-stock. Alam mo, barko eh. Di tamang-tama to ante sa tag-ulan, no? Bulag mo. Bulag ko. Mag-ipon ka na ng mga buto-buto sa tag-ulan. Munggo, batane, kadyo. Bulag ko. Masarap kasi pag tag-ulan daw. Pero yung munggo nga, pag tag-ulan kasi masarap pala. Ibo-buin din eh. Lason mo ka na gamit. Natulog din ang sipang mo. Natulog din ang sipang mo. Sarap yung lagyan mo ng karne. Si Gigi pala hindi namin nakasama dahil nagbantay ng kanyang pamangkin. Naka-duty ang tita. Hindi na nakabalat si Gigi ah. Hindi kaya ata kagasa. Ata. Naggasang laumay na. Oo naman. Hindi kaya ako pulos. Nagkapuyak si gasa. Naina siya tipasin sa ama anghang. Wala ka siling ata. Doon naman siya tinalo ng Teligaya, no? Yun lang ang lamang mo kanta. Kanti pa sa nante. Nagkapuyak na talaga sa nagasa. Ang tatak si Suhol. Paano ka nang may ngipin eh? Ikaw ganot-not ka pa lang. Kami gangal-ngal. Alin, tuga mo sa tadagan. Tinilas ako. Back to Negra na naman tayo. Ilang ka Nagputi rin kami kunti sa Manila. Nante, nagputi-kanti. Ang Teligaya nagtaba pa. Lalo ka na kiday. Tawa ng tawa sa Teligaya nung pag-uwi niya. Lukunak pa ni Maliday. Nagmukhang tawag ka daw. Nga mukhang mangyana. Di ba nungal daw ka? Nagmukhang tawag ka na. Wala na kiday. Hindi ka nagsangkot ka. Manungal daw. Nung pagdating natin, tawa ng tawa sa Teligaya kasi daw pagdating niya ang ulam niya na puso nang saging. Back to ano? Back to At reality. inabro kong puro kyo. Bitaw ka na ya. Bitaw na. Kinamatisan at taron. Nagkagubak yung sa bunga. Ala. Pagdating mo? Ako sinanyal daw. Hala ka ako Nagkagubak yung sa bunga na yan. Ay, yung Nagabramo maling ba? pala, binuksan ko noon.
Anong oras ba kayo dating noon? Ano na yun? Parang mga alas 10 siguro. Gano'n, bago mag alas 10. Parang kayo nagdaan sa ano ng isda din. Wala, nakadurto doon. Doon sa ano, bagbay. Ako mag-iisip mo. Ano pa na nag-iisip yung ano. Siyempre, pagod-pagod ka pa. Awa man, sila yun. Doon, ang ulam kasi ng Tiligaya doon. Kung hindi salmon, Apo. ano pa nga? Wala na ganun sila. Karne nga. Anong Salmon, pangalan? karne, gulay. Salmon. Salmon nga. Awon sad ka, jagla ko sa ba? Sa bayan wala? Walang ganun dito. Wala. Ni-import kasi yun. Sarap yun, no? Wala ka malagda. Wala ko meron. Walang hangin eh. Ay, yan. Natapos na rin kami maghimay. Yan, ang dami pala nating nahimay, oh. Oo. Ito naman yung pangpakbet. Paghati-hatian na lang namin. So ayan guys, ayan, bale pauwi na po kami at dahil hapon na, yung aming patani is lulutuin namin para sa hapunan. Thank you po. God bless. Thank you po kay Ugay.